Bye-bye. Bye-bye. Ano sasabihin ko? Ano sasabihin ko? Oh. Ano na? Hindi ko alam mo! Sabihin mo na, para ano? Gayahin mo na lang ako. Panibagong araw? Hindi na. Ha? Bakit? Hindi ako marunong mag-vlog to. Hindi ka marunong mag, ano? This content is report. Ano report? Justin Bieber ka. Kung ang may ano, si yung Bukana, may Justin Bieber ng yung Bukana, ni Japper Sniper. Hindi to may Justin Bieber naman ng ano, Di po. ng barangay natin. Dito, sa barangay natin, blue fever dito. Ano? Ang blue? Fever. Wala ba, hindi ako marunong. Hindi mo marunong. This video is report now. Content. Is bullying. Hindi ako marunong ko. Hindi ka marunong. Hindi ko. That's all. Urong-urong. Alam mo lang ako, alam mo. Hindi mo alam. O, content ka na. Shake it, baby. Shake it. Jeng! Tumatawag ka ng backup. Ayun lang yung magaling. Jeng! Jing, backup. Jeng, Backup, tulong. jing. Jeng! Tulong. Tulong. Tulong, urong. Jing, di ka dito ka, Jing. Ha? Kahit anong gawin ko, hindi ako marunong. Ha? Jeng, dito ka! Aw! Ayun mo. Tumatanggi sa video Hindi copyright. ako marunong, be! Ako marunong, be! O, Jing, ano yung ginagawa mo na naman? Si cellphone. Cellphone? Ano cellphone? Akin, opo. Jeng, kunin nyo to. Ito yung ating bida, si Jingjing. Ito yung si kuya niyang, ano? Bagong kalungan! Bagong vlog na naman tayo ngayon! Ay. Ayun! Gayahin mo lang siya, no? Si Jingjing. Ha? Ano yan? Ano yan? Mag-asawa? Ano yung inawakan mo? Kupit? Kupit yan, yung kupit ka eh. Wala ako pero. May pera. Ay, ikaw bida dito. Ha? What's Sige. up, what's up? Puro sap-sap. May bagong kalungan na naman tayo! O, yung isa. Gayahin mo. What's up, what's up? Pero walang kwenta. What's up, Aurora? What's up? What's up? Wala na. Wala nakakatawa. Wala ako alam po. Kakain ako dito. Ano yun? Loko-loko. Ano na naman yan? Sira! Kasi yung ating ano, bida. Oh. Ano na? Ano ba? Justin Bieber ng content creator. Report now. Report now. What's Wait, report? ano dyan? What's a meaning of report? Is bullying. Bully. Pambubuli. Ha? Ba? Ah. Sige. Shoutout kay Justin Bieber at kay Justin Puso Bieber. anong ginagawa mo? Wala. Tawag ka. Lalo. Nagyayayo. Anong gayalo mo? Laro ay Mr. Bean. Ba't ikaw makarin eh? Wala naman dini-dini ha. Ay, mo tirang ba? Oo. Ano? Paano? Ay! Paano yan? Paano simulan mo yung
Ganyan, ganyan, simulan mo nga. Yung ano, Yung ganyan. Yung look like yan. Hindi, yung ganyan mo yung ginawa mo. Yan. no, Ah! no. Ah! Ganyan mo mo! Bueno, Ganyan mo! O yan. Ah! Yan. Ah! Yan. Ah! Okay? hindi po. Hindi ako Ano? sanay po. Report content. Is bullying. Anong bubuli? Ay, Abuse bullying o bullying abuse? Na dito si Tikya. O Tikya, anong ginagawa mo, Jing? Wala. Hmm? Laman, naglalaro eh. Anong laro? Mr. Binog. Hindi no? Ay, ako yung natalo, Binog. Ano yan? Hindi ko alam. so ano po, motor. Motor? No. Justin Bieber natin ng ano? Hindi. Wala. Fever. Marineo. Makalini na. What's up? Puro sap-sap. Buhat ako po. Buhat ako po. Buhat ako po. Format ko na lang yung cellphone mo. Bagong format para matanggal ang kanyang video. Ha? Hindi nga ako marunong pa. Hindi ka marunong mag-vlog. Oo. Hindi siya marunong vlog. Pero what's up? Puro sap-sap. Mobile Legends po. Mobile Legends. Oo. Tumahimik ka, bumili dyan ng bumili dyan, tanggalin ko sila. Pasin kita dyan eh. Ano? Tapong kita sa kaluluting mo. Ha? Mawata-wata ka sa Patayin niyo na yan po. Hindi ako marunong po. Na. Patayin? Hindi marunong mag ano. Pero marunong mag-edit, no? Kaganina ko mag-kontrabida. Kaganina ko mag-kontrabida. Kaganina ko mag-kontrabida. Bida-bida. Ba? Ano yung bida ko akong kontrabida? Ganyan mo kasi, G. Yan. Oh, hindi. Oh, goodbye na. Ha? Bubu. Babu. Babu. Isa pa. Hindi kumbisido yung cameraman. Ano daw? Ganyan ulit. Tapos babo. Yan. Bye-bye. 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 Ano daw? Hindi ako marunong baw. Ano? Format ko na ng mamaya yung cellphone baw. Ganun na. Yan. Babo. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.